Mga awit, chapter 55. Dinggin mo ang aking dalangin, O Diyos, at huwag mong itago ang iyong sarili sa aking pagsusumamo. Masdan mo ako at dinggin mo ako. Ako'y nagdadalamhati sa aking pagdaing at nagsisigaw. Dahil sa tinig ng kaaway, dahil sa pang-aapi ng masama. Sapagkat inihagis nila sa akin ang kasamaan, at sa galit ay napupuot sila sa akin. Ang puso ko'y nananakit na mainam sa loob ko, at ang mga kakilabutan sa kamatayan ay nangahulog sa akin. Ang katakutan at panginginig ay dumating sa akin, at ang pangingilabot ay nanaig sa akin. At aking sinabi, kung ako'y magkaroon ng mga pakpak na parang kalapati, sapagkat kung magkagay lilipad ako at magpapahinga. Narito, kung magkagay gagala ako sa malayo at mananatili sa ilang, Sela. Mabibilis ko ang aking pagtakas mula sa mahangin na bagyo at unos. Wasakin mo, O Panginoon, at hatiin mo ang kanilang mga dila, sapagkat aking nakita ang karahasan at pagtatalo sa bayan. Araw at gabi ay lumilibot sila sa mga kuta niyaon. Kasamaan din at kalungkutan ay nasa gitna niyaon. Ang kasamaan ay nasa gitna niyaon. Ang pagdaraya at panlilinlang ay hindi humihiwalay sa kanyang mga lansangan. Sapagkat hindi kaaway ang tumuya sa akin, kung magkagayoy makakayanan ko sana. Niyang napupuot sa akin ay nagmamalaki laban sa akin. Kung magkagayoy itinago ko sa kanya ang aking sarili. Ngunit ito ay ikaw, isang taong kapantay ko, aking gabay at aking kakilala. Tayo ay nagsanggunian na magkakasama at lumakad na magkasama sa bahay ng Diyos. Sakupin sila ng kamatayan at bumaba silang mabilis sa impyerno, sapagkat ang kasamaan ay nasa kanilang mga tahanan at sa gitna nila. Tungkol sa akin tatawag ako sa Diyos at ililigtas ako ng Panginoon. Sa gabi at sa umaga at sa tanghali ako'y mananalangin at iiyak ng malakas at kanyang didinggin ang aking tinig. Kanyang iniligtas ang aking kaluluwa sa kapayapaan mula sa digmaan laban sa akin, sapagkat marami ang sa akin. Diringgin ng Diyos at pagdadalamhatiin sila. Sa makatuwid bagay siya na nanatili noong una, Sela. Dahil wala silang pagbabago, kaya hindi sila natatakot sa Diyos. Kanyang iniunat ang kanyang mga kamay laban sa mga nakikipagpayapaan sa kanya. Kanyang sinira ang kanyang tipan. Ang mga salita ng kanyang bibig ay makinis kaysa mantikilya, ngunit ang digmaan ay nasa kanyang puso. Ang kanyang mga salita ay lalong malambot kaysa langis, gayon may mga hinugot na tabak. Ihagis mo ang iyong pasanin sa Panginoon, at kanyang aalalayan ka. Hindi niya kailanman hahayaan ang matuwid ay makilos. Ngunit ikaw, O Diyos, ay ibababa mo sila sa hukay ng kapahamakan. Ang mga taong madugo at mga magdaraya ay hindi mabubuhay sa kalahati ng kanilang mga araw. Ngunit ako ay magtitiwala sa iyo.